Yan, ang Bisayang manok. Ay, iyo. Ayan. Sarap. Tapos, sarap ang amoy. Grabe. Nakakagutom talaga. Tapos, takpan muna ng ilang minuto. Hanggang mawala yung mga konting tubig na nandyan sa loob. Yang albra karon ba? So, hayaan muna natin dyan. Oh, are na kami. Hello. Ayan na ang lutong manok na tinola ni Pilisa Iladjo. Sarap. Nagsin na ako lagi pakitaan. Picnic kami dito sa labas kasi mainit doon sa loob. Ayan. Ayan guys. So, kain tayo. Ito ang buhay sa bukid. Mahirap na masarap. Ayan. Pero, salo-salo sa kainan. Ayan. Oh. Nakarelit pa kayo dito guys. Oh, ayan. Kain. Kain, kain. Ganit ko aning Masarap ulo. na pagkain. Dora akong kayo. Sarap na tinula. Sarap. Isol. Isol. Huwag kakain ng isol. Baka isulan. Si ate. Init pa man. Bagulda ang luto. Hop. Yata ko man ni kamamang ang isol. Kay manang isol gali. Yan, Dari lang ako niya. Hop. Sarap. Hop. Grabe. Isol. Isol. Ikaw dyan ikaw. Sumuon. Sino na? Ay man na. Sa bawa. Grabe. Ada ay. Sarap guys. Sarap. So, patuloy lang namin to. Sa susunod. Kaway, kaway. Yun guys, so sana may napulot din kayo sa parang nahiya ako kasi yun lang po ang nagawa kong video, pero masaya ako, masaya yung mama ko na napanood niya yung tsura niya sa cellphone, at saka yung sister ko, masaya siya. Masaya talaga. So, sana, yun lang. Yung pinakasimple ng luto sa probinsya. No? Pero, kahit ganoon, masaya. At saka, fresh. No? Fresh yung kakainin mo talaga. Walang pollution talaga doon. So, kaya guys, sana sa susunod na video na gagawin ko ay nandyan pa rin kayo na manonood. Kaya, thank you everyone. God bless.